Ora ka na. Ayan, patuloy pa rin yung paglilinis namin para wala masyadong lamok, mabawasan ng kalat. Ito kahapon, sinimulan namin magtanim. Ito, ayan. And then ito yung bahay kubo namin na nilipat na dito. Kailangan pa siyang i-repair kasi butas-butas na rin yung atip namin. Ayan, tambayan lang siya. Kung gusto mo mag-relax, pwede. Kung gusto nyo mag-snacks, pwede dito. Ayan, kulang pa. Kailangan pa ng upuan, ng mesa. Ayan. Hanggang ngayon, madami pang trabaho dito. Then, ito na yung bahay namin dito sa bukid. Kasalukuyan pa siyang ginagawa. Bale, ano ito siya? Half amakan siya. So, para hindi masyado magasto, half amakan lang muna siya. Ayan, yung mga trabahante namin, nag-lunch pa. Ito, ang dami pang kulang. Ang dami pang dapat trabahuin. Ayan, yung mga alaga namin nasa loob. Bago lang din sila nag-snack. Ayan, pag nakita kanila, sasalubungin kanila. Ayan, ganun sila kabait. O, diba? O, nakaabang na agad sila sa pintuan. Ayan, pasok tayo. Ito, ang cute-cute. Yan yung mga pato namin. Then, meron kaming saging na malapit ng harvestin. Meron na rin kaming kamyas. May bunga na yung kamyas namin, guys. Ito yung dalawang kulungan na kung saan, kung gabi, dito sila natutulog. Ayan, alam na nila kung saan yung bahay nila kasi. Oh, di ba? Oh, dahan-dahan na yan sila. Papasok na yan sila dyan. Mamayang hapon, dyan na yan sila matutulog. Kailangan sila nasa loob kasi kung mag-ulan, babasa sila dito sa labas. Kung mabasa sila, magkasakit. Kaya kailangan nasa loob sila. Ito yung pabo na cute. Then, yun yung kamyas namin. May bunga na, pero masyadong mataas. Ayun, gustong-gusto din ito ng mga alaga naming manok. Ayun, nasa taas ang mga bunga. Hirap akyatin. Then, yung guyabano, wala ng bunga. Itong durian, wala pa. Ikot muna tayo, guys. I-tour ko kayo dito sa aming bukid. Meron din kaming mangga. Puno ng mangga, wala pa ding bunga. Then, dito sa kabila yung tangkala namin ng baboy. Tour ko kayo, guys. Oh, tingnan mo ang mga manok, nakasunod. Kung saan yung amo nila, doon din sila. Meron din kaming puno ng rambutan. Pero, wala pang bunga, maliit pa sila. Ito yung puno ng mangustin. Hindi pa din, maliit pa din. And then may mga bunga na din ang durian namin. Pero, konti pa lang, maliliit pa. Oo, nakasunod sila lahat sa akin, oh. Oh, ayan. Nakasunod sila lahat sa akin. Akala nila may pagkain akong dala. And then, ayun. Asan na ba yung bunga ng durian? Andoon sa taas. Hindi masyado klaro kasi maliliit pa. Pero medyo madami ng bunga. Nandito na naman yung mga manok, oh.
Sunod ng sunod. Ito. Yung nasa labas ng net, nandoon yung mga pinya. Mga pinya namin. Meron ding, ano ba yung tawag dun? Ito guys, oh. Durian. Durian na maliit na hulog. Ito yung rambutan. Then, ikot-ikot muna tayo kasi masyadong mainit pa. Init, tanghaling tapat. Nakasilip agad sa butas. Ayun, bago lang din yan sila nag-snack. Ayun. Ayun na. Yan yung gusto nila. Malamig yung area namin kasi ang sa likod niya, mga puno na ng mangga. Then, may mga kawayan. Kaya hindi masyadong mainit. Mababait ang mga oink-oink na to kasi hindi masyado maingay. Ayan. Mahangin dito guys. Kaya gustong gusto namin ito, halos araw-araw kami nandito sa bukid. Kasi relaxing, hindi mainit, walang samok, walang pollution. Ayun. Then, ma-enjoy ka sa mga alaga mo, napakainin sila everyday, umaga, hapon. Nakikita mo sila na healthy, malulusog. Then, dati guys, ito masyado pang madamo. Itong area na to, masyado pang madamo, matataas yung mga damo. Halos takot ka na pumunta dito kasi baka may ahas. Pero ngayon, unti-unti na namin dinidevelop kasi sayang din naman yung area namin. Hindi mapakinabangan. Kaya, ayan. Sana mag-enjoy kayo sa video na to. Yung mga samukan, oh. Daming samukan.